tinamaan ka agad. Ayan, ganyan katindi lumab. Mga kagamba. Happy man, no? Kain muna tayo. Meron na mga. Hindi ako makain. Tama. Baboy kasi, Muslim to eh. Yun. Bumati ka na, Happy man. Batiin mo yung mga kaya. So yun, binabati ko po yung mga pinagkakautangan ko. Aha. So dyan lang po muna kayo. Oh, huwag kayong mag-alala. Makakabayad din po ako sa inyo. Shoutout po sa lahat po ng mga kagagamba. So please, wag po kayo magsawa na mag-support po sa kay Master Mendo. Of course, ganun din sa mga ka-happy man. Please, wag po kayo magsawa na mag-support po sa akin ni Master Mendo. Oh, andito na naman kami mga kagamba para kayo pasiyahin. Yes! Hindi man kayo natawa, hindi Pero man kayo kayong natawa, pero kayo tatawa. natuwa. So, lagi namin sinasabi na ang ginagawa lang po namin ay para pasahin kayo. Yes! Laban ng gagamba na may kunting pasaya. Ayan, lalo na kung nandyan si Happy Man, gusto nyo lagi kami magkatandem. Kaya ginagawa namin lagi to, kahit malayo kami sa isa't isa. Para lang po sa inyo lahat. Tapos hirap na siyang mag-isip kung ano yung mga gagawin namin para kayo mapatawa. Sabi ko, huwag nang isipin yun, hayaan mo na pag nandyan na, bahala na. Oo. So ngayon mga kagamba, papalaban kami ni Happy Man. Yes. Ito, banusan lang. Banusan niya. Susundot lang ako dito. Doon din yung sa binili ko sa yung banusan eh. Banusan din yan? Oo. Hanap lang ako ng good size dito. Yan. Ito po yung sa akin. Nakita na ako. Mga kagagamba, yan. Sa atin. Yan, parehas talahib. Yan, talahib. Ito akin, talahib din, no? Ay, hindi. Surgum. Yan, sa surgum ito, mga kagamba. Wow. Mukhang ang sama ng tingin ni Happy Man. Parang naalalamangan yata siya doon sa, sa gagamba ko. Para sa lang yung Happy Man. Ay, si Choy, Choy, bumati ka nga sa kanila. Hello po, Ayan. mga ka-Happy Man, dyan mga kamendo. Oo. Dito rin po si Kamindo raw, kagagamba ko. No? Happy Bon Ayan, po. Ayan, nagpururot pa, Shoutout sa subscriber ni Happy Man at ni Tatay Mendo. Yon, si Happy Ay, doon, Bongbong. tinan mo yung panglaban Huwag ni Master natin Mendo. kakalimutan yan. Natin. Match na match. Ayan. Parang Magkamats na magkamats. Good size na good size. 8-8. Iyo, no? Saktong-sakto. Parang Ayan. Ang galing. Ba't hindi nyo nakita? Ayan, lakad. Kuto. Yes, Lakad sige. bangaw. Ayan. Okay. Ayan, so mga gamba, tunghayan nyo ulit to, ha. Tingnan nyo mabuti. Baka dayahin ako ni Happy Man dito. Wala isang kachoy. Ah? Kaliwa ako, kaliwa. sige, kanan ako. Ayun, sige. Hindi ka nagkamali ng pagpili. Kaliwat kanan, ha. Gadalawa lang ng pagpipilan ng mga gamba. Kaliwat kanan lang. Pili niya na yung kaliwa. Ayan na. Umatras yung kanya, talo na. Wala pa nga, umatras. Ayo. Yan, sige, kayo Huwag mong na. titirahin naman. Sige na. Nakatalikod eh. Wag. Dito ka ulit sa kabila. Ayan. Tinulugan lang nung gagamba ko, lakad bangaw yung kay Happy Man. Ayan. Nagkarap sila. Ayan, laglag kagad. Lugi sa Ha? Akala ko walang uis dito. Hindi makita eh. Ba't na pagka akong sumundot bakit lumalabas yung maganda? Oo nga eh. Ayan, no? Nakagulot na eh. Ayan, mga kagamba. Yan ang paborito mo. Akin Ha? yan. Akin na yung mamaya. Ayun. Narinig nyo mga kagamba? Narinig nyo? Ayan, sige, papatalo na raw niya kasi kanya na raw yan mamaya. Gano'n ka ba si Tatay Mendo? Kung isa lang hingin, iyon na lang. Huwag mo nang bilhin. Oo, narinig yun ha? Gano'n lang si Tatay Mendo. Kung isa lang hingin mo, dalawa, okay lang. Wala, hindi ka. Wala. Ayun mga kagamba, nangayaw na si Happy Man. Kinuha na, kitang-kita nyo, ha. Ayan, sinundot ko yan sa banusan. Nagpalit kami, binigay niya sa akin yung lupay-pay. Sa'yo na yan. Oo, sa akin na raw. Hindi maabot eh. Balik ko na lang sa banusan to. Binta ko ng tangkal to. Tayo. Ah, Ganun, hindi pa rin makakita eh. sundot ka ulit yan, Happy Man. Yung mga paborito mo dyan. Hindi, mga bago pa kami. Master. Ganun ba? Pinaparinig mo yata sa kanila pagka natal, bago. Guwapo. Gwapo. Hindi pala bago. Guwapo. Gwapo. Saan? Pwede pa dito sa ugod doon.
Ito, nakailang laban na ito. Kawawang kawawa. Ayan, malakas na naman siya mga kagamba, pero kanina matindi kung ano to. Ayan, medyo mahaba biya sa'yo ha. Wag ka nang wag na kayong magreklamo. Okay na. Ayan. So, kulay itim sa atin, mga kapiman. Yan. Tigaan ka agad. Ayan, ganyan katindi lumaban yung akin. Oh. Yan. Tiga. Oh. Grabe. Oh. Grabe. Oh. Grabe. Nakita nyo? Ha? Ganyan katindi lumaban. Oh, tingnan nyo, nagkatas. Ang laki ng katas. Laki ng katas. Nakita nyo, ganyan. Oh. Ganyan. Lumaban yung kay Master Ben. Hanggang sa huling hininga, pabibilutan na natin mga kagamba, pero sa kanya, May tama din. may tama. Para siya. sa may-ari. May tama. Parehas. Ayan, parehas may tama. Parehas may tama. Wala. Tabla. Isang ganunan lang, isang iglap lang, seconds lang. Tingnan nyo. Kung hindi lang nakagat nung akin yung steak, yari yan. Bibilutan pa yan, Master. Oo, nalaglag na. Hindi, Tumalsik. yung ininom yan. Tumulo na dugo niya. Ang dugo niya, kulay verde. Yun yung ininom yan. Alien. Ayun, ininom niya yon. Gin. Tumelo. Wala na mga kagamba. Wala nang gumalaw sa kanilang dalawa. Okay yun mga kagamba, declare natin, walang panalo. Itinago na ni Happy Man. Gagamutin niya yung akin, matindi kasi ano yun. Makipaglingkisan yun. Malupit yun. Gamutin mo Happy Man, kung may papakain. Wala, matindi yung akin na yan. Nakailang panalo na yan. Pag lumakas ulit yan, matindi. Wala na nga. Baka nga madali pa yung itim mo eh. Ayun mga kagamba, tinitesting pa rin ni Happy Man, hindi matanggap. Hindi. Hindi matanggap malaki yung kanya na-stroke. Pinapalakas ko lang. Ayun, maglabas ka ulit yan. Hayaan mo na yan. Palakasin mo na lang yan at sigurado Para bukas. may magandang ipapakitang laro yan. So, tabla kami mga Tabla. 2-2. Ayun, pipili siya ulit mga kagamba. Napiga yung gagamba. May magic sugar pa yon. Uy. Muntik na nagka-diabetes sa magic sugar. Ito yung dito ko yung... Ayan. Ayan, eksakto lang yan, good size. Ito, susundot tayo, banusa. No? Anong kondisyon? Air condition. Yan. So, hindi na salam, binulungan pa. Sabi niya, bulbul. Ang bulong. Ayan sa akin, talahim. Mananalo kaya itong talahim na to sa kanya. Mukhang hindi yata magandang tindig nito. Tingin niyo mga kagamba. Bundat yung kanya. Itong sa atin, medyo slim. Sa atin, bundat sa atin, mga Happy Man. Si Butchog, si Kabutchog, si Serge Castro. Kabutchog. Ayan, binulungan pa. Ayan mo na nakatalikod yung akin. Kinain na. Bilis. Sinundot lang yun. Ayun! Nabigla yung akin. Nakatalikod pa yung akin, mga Ganon, kagamba. Ganon ba yun? Ay, nagmamadali. Wala. Mayroon talagang gagambang sadyang hindi lumalaban. Oo. Mayroon ganong gagamba. Ano yan? Ayun, Ano ka? Ayan. Mabait? Ayun! So, Medyo natatauhan na siya ngayon. Medyo pumipitik na rin. ayun na. Wala. So, Wala. pabigyan pa natin isa pa, Master. Last. Last. Isa pang banggaan. Tapos labas ka na lang ulit ng isa, Master. Iyan din. Oo. Sige, pag-antay natin yan. Ayan, tumakbo na, Patalikuran na natin kay Happy Man. Ayun, Bo, ang bilis to, sayang. Ang bilis, Ayun na. Wala, hindi niya kayang huliin. So, labas ulit si Master Mendo. Labas muna ako. Gagamba. Magagamba ba? Akala ko pinapalabas. So, yung atin, nakachamba sa atin. Nakachamba tayo, mga kapiman. Kay Gagamba. Kanina pa ako na-expose eh. And now, please welcome. Ayun, si Idol. Let's get ready to rumble. Ayun! Introducing first, fighting out Dala of the from red corner. In the red corner. Weighing Oh. 999 pounds. Sa pula. Ay, sabong.
Heavyweight champion of the world, So, matindi ang pagpipili ang ginagawa po ni Master Mendo. reigning, Ilalagyan ko pang defending, dinadasalan pa. Ano, Master? Sige. Bitaw na kaagad. Oo. Wala nang patuka-patuka. Legendary. Bitaw na agad. sa Kasi pula, sa ito pula. naman nakailang talo naman na. Iharap po naman, Master. Ayan, magkatalikod nga eh. Sa pula, sa puti. Yan. Yan. Marap ka. Sa pula. Yan. Yan, Yan, tigaan ka, magandang tigaan ka, laban. tigaan ka, tigaan ka, Binuto niya akin. Uy. Laglag yung sa akin, Ayan. mga kagagamba. Yan. Laglag yung sa atin. Ay, Ayan. Tingnan natin ulit. Ganda ng laban. Talagang Pagagapangin natin ulit. paras palaban. Ha? May katis yung akin. Yan. Eh, Yan. sa'yo may katis din, Master. Sagpangin mo! Boom! Sagpangin mo! Huwag mong Baon! titigilan yan! Yun! Binigyan ng Ayun, jacket. yung puti, yung itim naging puti. Kinumutan. Ayun. May katis pa yung akin sa balikat, oh. Paras may katis, Master. Oo. Hari ng padala. Ayun, oh. Napadali yung atin. Nadali. Madali na. Ayun, sinyon na niya. Nadali. Nadali rin. Nadali na lalagyanan niya. Nandito na. Dinali ko na. Baka makawala pa. Ayun. Ganyan kagampa. Pagka pumunta kay Rito na kurso na yun, okay, walang problema yun. Marami ako niyan. Si Master Mendo po yung nanalo. Si Master Ayan. Mendo. Master Mendo Saan ka nanalo. pa? Oh, ayan. Grabe. Pwede ba iyan na lang bigyan mo sa akin? Huwag naman, isa lang. Isa-isa lang. So yung mga kagampa, natunghayan niyo ulit ang isang magandang laban. Galing, Tatlong galing. laban pala, hindi isa. Galing ng gagawin mo, Master. Happy Bonbon. So, magkakaroon din po kami ng laban ni Master Mendo sa channel ko. Ay, ganun ba? Meron Oo. pa ba? Ay, di dalawa pa. Mga 10 laro siguro. Tatlo na naman isushoot mo doon. May lalagyan, may bakante pa ba dyan? Ibig kong sabihin, yung ilalabas kong tatlo, matatalo na yan. Oo, tingnan mo kung may lagayan ka pa dyan. Wala na. Wala na. Sakto lang. Dito pa rin. Babalik ko na ito. Papatalo na lang. Lahat ng yung tatlong ilalabas ko rito, Ah, yun yung bibilutan sa'yo. So, ibig sabihin, ilalagay ko lang din yan. ganon. Oo. Sige. Tambo lang tayo eh. Joke lang po yun, joke lang po Hayaan yun. mo na. Okay. So, yun lang mga kagamba. Marami pong salamat. Idol natin, Hanggang si sa Idol muli. Happy Huwag Bonbon. kakalimutan ni ating mga Idol Joy, mga ka-vlogger dyan. Number 1 na to si Abi Bonbon. Kaibigan natin yan. hindi happy Happy Bonbon. Bulol kasi ito eh. Kaya naging happy kasi ito may kasalanan. Ito suso. Bakit kay Choy? Si Idol Ayan, si Choy. Idol Choi. Yan. Malaking mama. Yan. Yung dalawa na Si susunod. Butchog din. Ewan ko kung anong tawag niya sa inyo. So, hanggang sa muli mga kagamba. Marami pong salamat.